nagpupuon ang retirement life? Um, Under the law baga, puwede ka na mag-retire ng 60. Mm. Ay nag-retire ako ng age 61, tanalingawan kong nag-60 na pala ako. Seryoso po? Iyon, sabi ko, "Ay 61 na pala ako, ma-retire na ako." Sabi kong ganyan. Oh, Taano ang iba po baga nagma-mandatory sindang 65, taano daing 65. mo siya ginibo? Sabi ko, "I have already done enough." So sabi ko, gusto kong mag-enjoy ning buhay ko sa pribadong pribadong Kapasidad? kapasidad. S be Dahil nagpuon man akong magtrabaho sa gobyerno when I was 20 years old. Wow! Tama yun. Tama yun, Oo. I mean you Oo. as a fresh graduate, first job mo gobyerno na talaga? Yes, after I graduated sa UP at UP, age talino. 20, nagtrabaho tulos ako.